in probinsya Kapampangan, huling ilapure ang pagkakaprastili komedyante kaya di probinsya ni Kapampangan, Rente Luguranda, the pride of Pampanga, ladies and gentlemen, the Pusongos! Gustong makita ka, masayaing puso ko. Alam ka na naman, ako'y umigiro. Magalan, maligaya na ako. Gustong sinabi mo, kalungkuran ko. Kapilan mo, ibiling gamot mo. Botang sagutan ko, tubigay tanaw ko. Mamalayi kami sa imbenaro mo. Ay ba't naning kasal, patalakat ka ng mali. Tukingay yung kotsing, pati nagkalahi. Nano ba'y huli mo, karing namano ko. Susumpa ko kita, itabak mo kay bato. Yeah! Sinabi mo, kalungkuran mo. Kapilan mo, ibiling gamot mo. Botang sagutan mo, tubigay tanaw ko. Mamalayi kami, karing benari mo. At nung niswerte ako, munta ko Arabia. Samasan mo lamang, dahil nandit ang pera. Botang muli na ako, pakisabi ka. Di natuwa mo nga lang, in-airport aking ulo. Sana! Patayaman na, iniin ka partner ko. Kalanang masyelo, nung alibaya ko. Yung sweldo na, anak ko na lang. Huling partner ka na, pare para dito. Inte ang asawa. Nano? Gawin kang number 2. Tanya kaya lang sinasawa na rin. Tidak nasura na. Yawanan siyang ging asawa ko yung muri. O siyempre, may kaya na kanino pagtakan kayo. Di pamungi pa na kalakala lang. Nalali mapaboli, malalang kulay lang pang bombilyo. Bumayli ka, ninano ka, maili ka? Ha? Bumayli ka, ninano ka? O ito yung problema ko. Anong problema mo? Kabot ko maili. Siguro totik ka na eh, totik. Pare mo pa mo nagwan totik? Kara-kara tapo mo nagwan mo totik? Huli mo ang kabaryo mo lang. Di ka totik? Ako totik! O siguro mongoloid ka. Uy, lalo na ako may mong ganoy. Kung malagwa na ako mong ganoy, at sila mo na ako forma. Nanong forma? Yung makakit, special, oh. Nanong special? Special tayo. Okay, special tayo. Mure. Ilan? Teka marine ka rin kabaryo mo? Umarine ko lang na akong magyawang makarine. Kinuwara ka dagang para saya. Yan yung masaya lang, mure. Uli mo sabihin, masaya ka? Gago? Oo. Ako, masaya ako. Oo, masaya ko. Kasi ako malungkot. Hindi ka malungkot. Kasi masaya ako. Saan mo naman kasabi? Ang masaya ka sabi. No, ready.
At syempre po, maya pa bengi. Kaya ka na akong kabarangay, kaya di king pandangaki. Go, ready. Palaspasan mo rin anak ko, nagkasirola nga rin. Dahil ang value yata nga rin. Kaya ka baryo mo. Ha? Pantulanan ang koyo, oh. At yung ko kayo ni Kuya. Ikaw mo. Ning kanong. Merkano, ikaw? Ay, ikaw. Dana ka rin kang merkano yung balso. Ayan, maya pa bengi po, kaya kayo ang kabarangay ko, kaya di pandangaki. Yan po, kaya ako kaya Ano ko? Yung magugulat yung sabi ka ng kabalo mo. Sila yata yun. Sasabi ko, kuhalin mo ni. Oh, O bakit talakang gagalo ni Maria? Di na namin narakaptan tamaw. Gagalo, di ko lang practice. Pinanti ka niya, magsanag na yung animalin. Yan, lalala po ka rin kaya katama nga. Ako man, at siyempre, kaya kayo na po katukiti. ano na naman ito mo? Sinanatan na talong mo na ako. Nakagalaw ko. Nakagalaw ko. Murik-murik ka talaga. Sumuko ng animal ka. Makaposas na ka. Kapwa ka pa mo ang bara kumiti. Dana? Ya, karen po ang gagawin ang mga natagan ngayon ng bengi. Adis ka sa nipita. Ayan ang ngayon ng bengi. Ano na naman ito mo? Talong mo na ako. Tulungan mo. Nakagalaw ko. Tarantado ka talaga ni. Wala mo ikataretang magtindang popcorn ka niya. Loko, palga na yung kulang. Eh, kamakaling magalo, mabago yan ni Man. Yan, dakal pong dakal ang salamat. Kaligay katama, ako man ang pumala ka ng puso. Kabali na. Ulit-ulit lang talaga ini. Talagang modong makanya. Yung nanong sura mo, yasura ni mo gali mo. Hoy, Lain Guerrero, kudas na kanya. Malamu rin ito mag-wrestler mo. Kapupilaya po mong mga kalunos. Pero totoo nga man doon na kay Tisoy. Mabuti ka bubula. Talagang nalirakain din dyan. Hindi, sabihan mo, sasalabak mo, sasalabak. Eh, naman yung bubulag, kaya kami siya magsalita. Totoo nga man doon na kay Tikim barangay na niyang barangay ni kasi. Pesuan. Pesuan! Pesuan kaya. Gano'n lang? Apang dangan. Tika na kayang sene. Bahala ko naman yung pandangaki. Okay, mga kapag mag-iba. Yung kukuta ko nung namin yung face. Halimbawa, DAP face. District, any district. District. O, alam mo na. District. 3. Alam mo na. 3 yan, alam mo na. 1, 2, 3. Okay, alam mo na dulo. Totoo nga man doon kay Tikim ng pandakaki. Bakit? Nantindi na tagakapantang doon rin po sa ilos nung atsuna, no? Apaan ito na nakata? Wow. Ay, siguro mo rin tanap nga din, Ben. Ay, gagawin eh. Bakit ako linawin eh? Kaya pera ko yan. O siguro yan, nakabulilaw eh. Bakit? Utak ano man, no? Oy, oy, oy. Siyempre, uli nga meron ng kiruda ka eh. Ay, tiro mo ka ako. Ay, Kakalit mo mura na yung asbog mo nila. tiro mo ka, Sai. Ay, salamat, salamat. At yung po kayo na service me, Ay, pahinga ako, mo na. nandito pa po, unang panalo ko get service me. Kaya ang Honda Civic, O, tsuk po kita mo ang Civic. ang lugulong. Sinakatan talaga. Ang Civic, ano ko lang? O, sige, tama, lugulong. Ano ko lang eh? Hindi ka nakain ko. Marami ka na
Wala sabi na kayo. Soy, idol, ala. Ay, dolar ha? Sabihan daw gumete na. Ito ba ka kasimbag ke? Ano na Pero mahal mo kay Dakalinawi. Oh. May kulit ka kala may sisitan. Banapit ko si Tana. Sabi ako. O, siyempre. Hindi naman. Buta man ang damo Ay, eh. idol ko rin man ang dama ko. Ganun, daradamang ko lang din eh. no? Wala nano business si Tanda. Mahal na, pisisitan na niya lakwata ka. Nano. At siya po na, sura na pala kayong person. Wala, magsalita mo ka na. Magsalita ka, pikainita ka, pagsalita ka, mama ka ng dama na. Ay, makakapisipin mo ko eh, ganun naman na. Wala namin ang daman niya ipo nga. Ano yun naman yung mga dama na yun? Kung magsalita ka, palami ka ng isang ka lalaki. May sinabing masating ko Ay, sa'yo. tsaka ka magsalita mo ganyan, bakit ako matsura ko? Upala ako kami mimo ah. Okay, yung kitang garelan mo, asura ko. Sige, kutang mo, sige. Ay, nakamahutan. Bakit? Ay, may nila siguro masanting puro. Ay, salamat ni Buhay kayong pag-asa ko. Oy, Soy, kaya pastry nung baka niya ay pastry nung baka niya kahit tura ka magmayabak ka na ako. Bakit? Para sa'yo babae, na naman mayari ka ako eh. Eh, di wow. Nangay ko, tutong naman eh. Hoy, malamat na nang niyabe kay Mobra ngayon. Balong bakit? 19 years na siya. Oo, hindi ko. Wala pang balong atakman mong babae. O yung sabi na lang pangatak mo ng babae ah. Wala po. O kaputo barato pa rin tao kayo nila, buli. Totoo naman. Eh kung mayabang ang tigay ka. Bakit? O tayo balo kaya mong bula na yan. Oh. At yung ano rin atak mo kung babae. Yung mga kapota, asulo. Tama, sutirahan kayo nga so. Bakit? Mapalila naman rin ako. Alin, pero tao lang. Ulit tao ng atakman mo. Pa'y nasawa mo. O siyempre, sa amin eh. Pa'y nasawa mo. Murik ka, tinurotok mo ka. O muri ako, sino mawangis ko hindi ang anak mo. So, mag-erat tao eh. Sura mo lahi. Ang matsura lang eh. Eh, murik mo sa ka, pati tambukto ng inig eh, kaya. Oh, panahin na mo. Kung wala hindi pang kagoy. Sumasandi niya, mapararating niya. Wala na kumalata ang daya ka nito. Mariwas si Pataw kay ka. Totoo naman eh. Balong soy, ray ka barang gagugete. Oh. Halos nakalaray mo ortelan O, balo ko, taga-bakungan na rin, nila-ortelano. Hindi, samo na kayo. O, bakit? Nakalaray ko ortelan O, balo ko kung bakit? Kasi ako, original ko namang ortelan eh. Temporma mo ay norte. Wala kayong forma yung O, ortelan. wala mo kapakarinig ka. Halika to. Ortelano mo talaga? Hmm. Yan ang talaga ortelano ka. Oh. Balo mo kang dito nga ni Bagyang Marangre. Bulingi ka, balura ko. Kaya naman ko. Bagyang Marangre. Balo ko lang, patalis na kayo mali, balo ko lang. Balo mo talaga? Oh, siyempre. Yan ang talagang balo mo lang. Oh. Naan mo nga takarang malating damulag. Bisero. Siya yatan. Baka mga ka, dulusan na ka mata ni Mara. Ay, ko, kalokon mo eh. Halika ka. Malaking babi. Biga. Malaking aso. Wah. Metro ka, kalupang ko ah. O, malaking manok. Sisi. Diyan na balo. Alam mo, sakit, mga karinay ka rin kabaryo, O kabarangay. sige, ang talagang balo mo lang. Oh. Naan mo nga tagay malaking lubingan. Bulati. Kulati kayo. Nang kulati lubingan. Cobra. Ay, karabuling cobra. Muna ka, nakarata. Eh, may balo. Ano? O nga, malaking damulat. Zero. Malaking babi. Biga. Malaking aso. Wah. Malaking manok. Sisi. O, may balo yung malaking lubingan. Nano ya? Lubingot. Bulati niyo. O, siyempre, bingo. Yan pa. Lusendal. Ay, o, yung malaking kambing. Kamingot. Talagang bingo kayo. Sige, bingo yan naman Ay, eh. so, yung malaking kambing. Kambing ito, junior. Ninyo? O, siyempre. Yan sabihin, balo mo man tayo kahit yung gubat. Ang gana ng klaseng hayop, balo ko. Uy, kang kundang pareng hayop. Bayaw ko na nga. Kaya ngayon, sisi. Oh, pagkamalinawag ngayon ka. Oh, Nano naman hayop. oh. Ing magsalitang bakit. Ah, baka. Ay, mali soy. Uy, baka na. Yeah. Lumetan naman yung baka. Ano? Wow. Kita na mama. Yes, mo. Ano yung baka? Eh, baka? Ano yun? Ah, parot. Wala ba kang parot? Eh, parot. Ah, martini. Ila hayop din. Eh, adyan. Alila. O sige, sige, ka. Nananangay pa magsalitang bakit. Pamalubo, pamaglokon mo ko eh. Machin. Matsin? Oo. Ah, bakit? Bakit kaya?
Kung makarinig ka lang sa bayo mo, Pero tulit. sila ka mo. Bakit kaya? Wala ni maratong na yung matsin. Bakit mo to? Utat ko kapag pandakagi. Oy, magmayabang yan ha. Nano? O siya, anong talagang magaling ka? Siyempre, laksagit. Subukan ka na ka magkaroon prutas. Prutas? Wow. Bakit magkita prutas kayo? Prutas? O, loko mga pangarinet yan. Halika na. O sige, nung bago mo lang. Oh. Magsalita ka, 5 klaseng prutas. Bali na mo. Lima mo. Baka na rin, natin mo ba sa timasan? Pamoy mo, pandalasan. O makanano? Naitamo muna mo, letter A. Letter A? Wow. Bilan? 5. Bilangan mo lang. O, isa. Bago eh, kukumasin natin mo eh. Ano naya ka? Wala pa? Ala. Sige. Apple. Awa, isa. Hatis. Aywa, 2. Avocado. Aba, galing na. Atlo. Anunas. Pamo, tinanunas. Yung mga kakilupa kang anunas. Baka minunas sa ano? Ang tinanunas, ha? Atin. Wala ka naman na tayo. Hindi ba iya para natin yan? O sige, pagbigay ka ng 4. Bilang pa kanyan. Metong. Metong nama. Wow. Antol. Antol ka mo, ano? Mula na karata mo, buloy mo. Anong antol? Santolita. Wapat lang. 5 lang. Bira, sige. O ikaw mamilang. Bira. Apple. Isa. Ate. Dua. Avocado. Alo. Ano na? Bravo, ano na? Sinabi ko din eh. Ayos ka, ganun gawa ang tatak. Oh, Wapat. ilan pa? Metong niya pa kanyan. Kapaya. Letter A sa kaya. Oh, ay tayo na tsara. Paano ka na nagsara kapaya? Kamulit-mulit. Ayan nga na. Ay, mamari ko. O sige. Yeah. Subukan na lang ang magkarengasan. Asan? Wow. Hoy, dati ang fish nila ni. O, lokad na karaplas na yan, mga pakaringan. Makakita natin kakaweket eh. Karengasan. Yung mga kakilupa kang bandule. O sige. 5 na naman. 5 na naman? Palima na naman. Atin ba? Nasa timpo kita tingnan mo. Pamu, nyaya katutut, panda na sa muli. O mga nano. Yung bulit sabihan, o tagal pa may sinabi lang yun na santang. Kailangan nila subok mo, mga sarayo, mga pangayo, alasisi mo. Kasi ako balungosura na. Bilang? 5. O bilangan mo lang. O sige. Kailangan na siya na. Uy, kung naman sinabing manok. Okay. Sige, paliwanag ka mo. Huwag ko na ikasasalabat. O, sige. Kailangan mga sarayo na subok mo, kung tagal pa may sinabi. Bisa ka pati ka sa raro na kayo. Eh, kasi mo, paliwanag ka mo, doon ka eh. Kung paano nga O, na? takay mamuray ka eh. Haliko. Sige. Huwag ko na. O. Kailangan na alasisi mo. Kung mas mo kuya, sisi mo eh. Naninesa lang kasabi. Ako na eh. Wag! Pamuray mo? Sinalapakan. Alaklak kay Loli Papa eh. Sige, sige. Ako na. Yan ha? Pupunta sa bayanan na ako naman. Gangano nga rin sa bayan eh. Baka nga nga, ngasbuk mo sa pagyang Bluetooth. Ako na. Yan, sige. Kailangan na lasisi mo. Direk milog niya ka? O sige, sige, ikaw na. Asa na? Sige. Masarap. Wow. Matigit. Mabati na lagi ha? Wag na lang yung tablado kaya ka nakabayan. Bakit naman masyadong yung elepante kayo? Ay, paano mo talaga? Papiyan siya at mo pisap yan eh. Sige. Ako na eh. Wow. Sap-sap! Wala sila na. Sap-sap. Isa. Apap! Nama pa pala naman ka sa Akin. Ate na pa? Ikaw, ginulo ka? Ate na pa? Wala ka na eh. Hindi balo eh. O sige, dua. Alitap-tap! Tasin mo na rin ito. Kung makasanay! Kailangan mo kasalayan, hindi mo na salita eh. Kailangan na sam. Asan? Wow. O, tilap! Kailangan mo na salita na. Wala siya, namamuray. Ya! Kaya pwede may bukla yan. Buwana. Gigit. O ikaw mo niya. Bira! Sap. Isa! Apat. Namaki ako siya. Kaya yung sinabi mo natin. Ay, say! Yung bagyo. Kasi ako tingnan ko. Yung bagyo kayo nila yung bagyo.
Kaya akong bote. Nano? Kulakot. O, di ba? Ilan pa? Malula pa kanyan. Tatlo na ano? Oh, Kailangan masara, madikit na nasisi mo. tatlo. Tatlo pa. Madikit, masara. Alasis mo. Tatlo mo. O, bilangan mo lang. Tira. 5. 5. Isang di na sila eh. Basan na naman ito. Wala nila. Kaya pa ito ba? Dasa ka? Nampahan naman. Pakiramdaman. Pag anak mo yan eh. Ay, masaya naman yan. Biasa kang pahan naman. Siyempre, ako pa. O sige, subukan daw. Tira. Yung biasa ka. Tira. Paano yung tuturo na yan? O, nananong mo ka rin. Babalatan may suman. Alin? Babalatan may mais. Ay, alin. Babalatan may saging. Alin. Ano yung mga may may? Alin. Ah, balo ko na eh. Nano? Mamumuri ka. Mamamur ka na yata ba? Mamumuri ka na kanya. Puso ang nalilin. Ano yan? Ele ba? Kaya ngilapin yan eh. Ano yan na balo? Balik ka. Kaya mo balo? Sige, sige. Sigulin mo yung mga yan. Ika naman yung subukan ko. Paano? Ika paano mo nung kasal mo? Pablo ko na ka? Baka sabi kita, kanaklo ko, nagbalo. Manipag lang din Pablo ko na. Uli ka subukan ko. Sige. Tira. Sige. Dalo yun eh. Oh. Kanini. Ating natin isukan. Ali, ali. Ay, kakaismail pa lang. Ali, ali. Ala naman pala. Matis ba na ka? Ali, ali. Una na nung kanyan. Mamirito kung bangos. Mangarito ka pa mo sa tika pang makanyan. Uy, tampo sa ako. Kuna na lang. Mabulong. Wala na ka mong pala. O, meron pa. Dito na. Malakin. O sige. Eka lang, yung makakaitsura, tao ka naman eh. O, ni nanay ni. O. Hey! Lango, Bertie! Ali, ali. Ay, tulang! Ali. Bayo eh! Aeroplano! Ali, ali. Aeroplano! Ali, ali. Unano yan? Daliri. Sabi ko naman murahin Namamuray, kaya daliri na, muray. Kailangan Original. itong masating na panga kayo. Nano pa mo na ito. Ano ba rin mo masating na pakay? Ano ba gawin niyo? Nano mo nga ito kanini? Hindi na. Piling pogi. Ano makapangilang yung pogi? Hoy! Formang mayabang. Hindi talaga. Ano? Hoy! Mayabang nga mayabang. Di ba kayo pakayabang kay puti na kamilwal kayo? Galing mo. Siyempre. Pero ngayon niloko. Kakuha ka ng mayari ka na may paturan ni. Forman eh. Hoy ni. Nakauta ka nini. Gigilag-anigat. Ali. May estudyante ka. Ali. Abnormal ka. Ali. Pati kang epilepsy. Ala. May lusay ka. Ali. Kung ano yan? Ano ba lang? Ano yan? Pipi. Ng pipi. Pipi lay pilay. Ibalag mo, saan mo magaling ka talaga? Di ka may agarag ka talaga. Ano? May agarag ka talaga. Uy, parang mo kayo mong pagkaralan, malawag ka na ako. Ibig sabihin, yan ang subject. Yasa ka. Ang tanong ka, sakit. Puta, yung napili mo pa hindi. English? Oh, puta, yung bali lang ako mag-aral. English is my favorite subject. Hali, subukan na kapag kayong mat. Mat? Mat mo? O sige. Addition. Ay, addition mo? O pag-anak mo yung addition. Ang masakit na naman yan. Addition? O sige, anong yung bali mo yung addition? Pagbigyan ka ko. Di ka biyasa ka kayong addition, kayong mat. No! Mga nano ka biyasa? Bakit ka naman po? Hindi ka siguro makalakuanak kayo muso eh. Nanguso. Halimbawa, high-tech na ngayon eh. Nanong high-tech? Halimbawa, 5 plus 5. Ganyan to. Oh, 10, muret. Oh, Wala parang mo. pareho ko makalakuan kayo. Ano? Ano? High-tech na ngayon eh. Mga nano pinay Makalakuan na kayo! Muli na ko ang baryo! 5 plus 5 equals 11! Lebe? Lunani siya! Puta kaya being Mike. O, tatalirin mo! Paliwanag may mga nano naging level. O sige, bakang mabigasa. Tira. 5 plus 5 equals 11! Sige, paliwanag ni. Bilangan mo lang! 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Hindi natin lang. Ano lang pera eh? O sige, neto pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yung rin ka mayari. Kenny.
Asendan? Wala akong uminom, damo nga kwa. Hira. Oh. 10, 9, 8, 7, 6, plus 5. Ay, check na nga ako na, magkalakwa na kayo. Pero mas high taking ka na ako. Bakit? King Mat. Bakit? 5 plus 5 equals 11? Wow. Mali ka. Bakit? Equals 20. Sila yata niyo? Ba, animal ka? Diyan kami, hindi mo bine. O siyempre, aluwain kayo kami. Pero paano may paluwanag? Natural. Yak, paluwanag eh. Sige, sige, paluwanag mo. 20? 20. Sige. 5 plus 5 equals 20. O, sige. Nung bisa ka, Espanyol pa eh. Kastila? Si, senyor. Sige, sige. O, paluwanag mo. Doon kami yari. Sen, 20 ah? Sige, o. Kastila. O, Kastila. This is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5, this is 6, this is 7, this is 8, this is 9, 20. Uli, mamang kangkanyo, laban-labang ka. Para tama ba yun? Tama. Inakamano ba? Dungusad na kabayan. Tama yun? O sige, metong pa. Metong pa? Sige, sige. Ikadakal ka balong salitang niya iluwang lingway. Ang dami ko ang salita basta makaliliag ang Pilipinas, balo ko. Sigurado ka? Kaya ko pa. Halimbawa, salitang Korea, biyasa ka. Korea? Ay kasimple na yung Korea. Biyasa ka? Wow! O sige, nung biyasa ka, Oo. subukan na kayo salitang Korea. Bayang subukan mo. Dakal na rin na mag-abroad ka. Bago, biasa ka mo rin Korea. O siyempre, pag-Korea, biyasa. Ay, ito paglokon mo me. Balita mo. Ay, bago manualang biasa ka, may tunga sampo na salitang Korea. Sampol. Sampo, siyempre. O sige, O, talokon mo ko eh. sumasan me. O, sige. Halimbawa, may kikoning Koreano. Abigit kami. O, bukumusta na ka. Abang saya? O, okay, salita rasoy. Yan. Ano nga sa'yo? Dami ng Koreano yun eh. Ano nga sa'yo? Korea ka? Ano nga sa'yo? Koreano. House to ita? O sige, sige, bago kang pag-ibatan. Samasan me, may harla rin tao ke. Bago kang pag-ibatan. O sige. Ano nga sa'yo? Ewan ko sa'yo. Ganong ewan ko sa'yo. Tagalog na naman ni Ay, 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 metong pa, metong pa. Metong pa? Wow, wow. Ano ka man natabiyasa eh? Yas ako, metong ka, bata man, wala akong may kamamuray. O sige, halimbawa, pasalamat ni Mang Geko. Pasalamat yan? O sige. Okay, salita rasoy. Nano? Ay sabi na, aja-aja. Ito na? Ang sabi ka, agada. Ang nga naman. Korean. Gusto ita. Ang sabi ka, agada. Ang nga naman. Korean, suyo. O, alam mo na. O sige, sige, sige. Balong na kanya. Balong eh. Oh. Sabi na, aja-aja. Wala nga naman ang agada. O sige, nung dalagang biyasa kang Korea. O, Nani kay salitang Korea, indalagindig. dalagin din. Latididi. Indalagindig. O siyempre, malaki pa, dalagin din niya pa. Latididi. O indalaga. Ay, bilog din. Yung bilog dede. Siyempre, dalagin eh. O indalasawa. Ay, log din. O lolo mo yan. O siyempre, pasuso. O ingat pang babae. Gagayat bebe. Ayat dede. O sige, turuan na kami itong. Aliwaling bay banta meragdagang kabalo. Yes, ano naman? O siyempre, Halimbawa, Arabo. Arabo, Oh. ang balagay ka, malambat ko naman Saudi. Sabi nga, Malambat ko naman ka rin. ilang ang banwa? Lugnaldo. Ilang ang Siyempre, banwa? pepaulan na kami. O sige, sige, ano biya, ang Arabo? Nangya mo kay Arabo yung masanting ko lalaki. Kaya salitang Arabic? Wo. O, kaya salitang Arabic, soy. Oh, Ing masanting ko, oh. mamo. Saan yung mga Arabo nila? Mami? Mamo. O, yan yan. Masanting ko, mamo. Sabihan mo yung Gusto ita? Gusto yun. Keke. Oh. Mamu. Ang lalaki. Rico. O ba, galit ko talaga. Siyempre, ka naman. Sabihan mo. Mama, mamu, Rico. Nakalamig Saudi ka rin ka ba ng lagki? Gusto ita? Gusto yun. Ako ya. Mamu, Rikiano ba? Pati ako sabi mo O eh. siyempre, masanting ka naman eh. Mario si Pataw kayo Iwa ka. ka naman pala klase.
Kaya nga mo, makaintindi ka? Akbong? Ang bihira na naman, akbong mo pala. Magyasa ka. Yang sa'yo, mamakbong mo. Paano ko nung nanon kaya kumakbong ng babae yan o lalaki yan? Hindi ka naman. Paano ko kayo ginamit ng baril nung nanon? Halimbawa pa rin. Oo. O sige, halimbawa, lalaking memory. Oo. Anong gamitan na? Ano lalaki memory ng gamitan sa sigurado yung Armalite? Armalite. Armalite! Makanan niya. Siyempre, kung namin yung Armalite. Oo. Tsaka niya kasa. Pamo, karakal na kasa. Awa, may pasobra yun. O, kung namin yung Armalite. Tsaka niya kasa. Yung mapapapalo de balas. O tayo lang mamakbong may ngalawang lang. Makanan niya tulog. Armalite! Armalite. Lalaki yun. Sige. O, hindi tulog na. Kung namin yung Armalite. Tsaka niya kasa. O, hindi tulog na. Paano? Ay, po tayo po. Manwala na kami. Uli, buhok ka lang. Paano? Manwala na kami. Ano ba lang naman? O nung halimbawa, babaeng memory. Babae? Anong gamitan na? Ay, pareho ng babae, sigurado yung 45. 45? 45! Makanan na tulog. Siyempre, kung namin 45. Oo. Tsaka niya kasa. O para-pareho lang kaso. Para-pareho lang ba rin? Para-pareho kasa. Makanan na tulog. O, hindi tulog na, babae yan. Siyempre, pupuntahan yung baril. Oo. Tsaka niya kasa. O, hindi tulog na. Pek! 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 Sule. Lilipot! Pek! Pek! Sule! Lilipot ka pa manuala. Saan na pa mo? Pek! Pek! Ano ko kayo sakit ang kapagya? Bakit? O nung halimbawa, bading memory. Bating! Anong gamitan na? Apakalala! Anong natin niya, Soy? Sigurado yung 38. 357. 357. Makanan na tulog. Siyempre, unang niyang natin, sexy na rin. Mga labulang katawa. Ay, potang bagutan din para ni Skyda. Ay. Masuk ka na? Tingin ka sana. Ay, pamigas. Samatan mo. Bagutan din ba rin? Oh. Tsaka niya kaso. Lagi ko kayo. O, siyempre, pati niya eh. Kumain tulog. Pwede yung tulog na. Chupa! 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 Tulis. Lupa mo kami mo eh. Walas na. Last na. Ate. O nung halimbawa, tunggoy naman ng memory. Saan gamitan na? Ay, sa sigara? Ay, pasensya na kasi. Bakit? Kasi puro yung tomboy ay nagagamit baril. Unang gagamitan daw. Whistle bomb. Ang whistle ba? O, siyempre tomboy na eh. Umakanay na tulog. Siyempre, kung ano yung whistle bomb. Oh. Tsaka niya puga. Oh. Tsaka niya puga. Oh. Tompiang. Tompiang. Napera mo kung baril din. Mamurik-murik ka talaga. Oh, pasalamatan mo pare ng aguman. Aguman natin. Ang listahan. O pasalamatan mo pa yung pagkandira tao. Angin? Pasalamatan ko lang. Pasalamatan mo rin yung pagkandira tao. Pasalamatan ko lang, Pepa ka? Bakit may nantana? Sila kayo, pero talagang kami nantana. O rin nga beta, may nga nala. Pasalamatan mo lang. Oy, pasalamat kayo. Ika na. Ay po, usoy dos. Napalamat ka sa kabaligtad dyan mo. Uy, galing ko na. Bakit? Yung balikod niya, masaya. Ay po, usoy dos. Taga MHC ke pamo, mintaga po gani para kayo mong ayodin. Ay, dakat po na salamat ka rin yung MHC. Ang talo. Kabango! Pati lang mo eh. Kulit yan talaga yun. Kaya hindi dyan makasulat eh. Ay niya,
Utik pan mi. Iwan eh. Gol jata yung makadyohobi. Ay, Pusedos! Yan. Yago po'y Cara Bautista. Cara Bautista. Pagibati yung nagmumupong bomboyan. Kasi po, mumunta ko po German. Bakit? Yung kapag-asawa ko po kasi German, punta lang kay Karin. Nanya lagi yung asawa na. Ay, ang asawa ko po Brian Tanke. Oo, Brian Tangken eh. Bombay ay nanon. German. German yan. Ha? Nakalpunta ka na, salamat po sa Diyos. Yago po'y Cara Bautista. Pagibati yung nakumong bomboyan. Batiyan mo na eh. Bomboyan! Misi! Cara! Tanke! Amo ba mo? Bakit? Ang katuwa mo na, pastos ka balungon. Nagbasto! Umano niya pa nga basa? Siyempre, pari, yung babae po itong magkasawa na Turkey, pinito kayo kasawa na. O inyong dalaga ya, Cara Bautista. Oh. Ay asawa ni Brian Tanke. O eto pinito kayo kasawa na. Awa to kaya. O, Bomboyan! Misi! Ah, Cara! ito na. Ito na. Masura yan. Di ka, Soy. Pero balo mo soy, Oh. eh na ako makain bisang magbandageni. Bakit naman? Masaya ng palagyan kaya kayo. Pumasela. Diyos ko yung palugkaya po kaya tao, yung mamalagwa kami, halabasan nyo rin ang miminom. Ako sunod ang dako ya. Awa to do Diyos po. ko tako, kumemula yung kurbo. Malang sana po yan ang kayo naraskini. Dati ako mamulay pa, nagkadako kung 29 bitan. O si Maperi atagal. Ay, talaga namang nera ako atagal. Bakit? Oh, kaya nagkadako kung 29 nila, ito 30. Ay, dala, sinawalan ka kanya, nera mo yan. Pero 29 ay ka na. Okay ka? Wala ko. Ay, ay, ika, kaya pamunor ka, dyan, siya na kaman. Ay ako, Soy. Manorder niya yung metong kababay. Oh. Kay restaurant o kay karinderya. Oh, Balo kay dalaga, balo kay metong anak, balo kay lima anak. oh, Pero kung pamanorder. Lokwan mo na kaya naman kanya. Ay, totoo yan. Kaya mo order, paano ni Dirdian? Balo ko. O sige, sige. Halimbawa, mumorder yung babae. Dalaga pa, Virginia pa, lahat pang anak. Makanano. Winning order na. Oh, Sila naman eh. oh. Waiter. Dinan mo na akong soup. Soup. Sarana. Siyempre, lapan dinalan mo rin. Virginia po. Soup. Soup. Awas tuya. Ano mo nga tinanganak meto? Meto? Wow. Winning order na. Waiter. Dinan mo na akong juice. Juice. Ano yung may puwersa? Juice. Juice. O ano mo nga ipawasoy? Lima niya na. Lima na yan na. Alo ko, matinak ka. Ay, simple yan. Oh. Winning order na. Nano? Waiter. Oh. Dinan mo na akong tsaa. Tsaka? Aba? Mabilog-bilog niya. Tsaka? Awali manopin? Limano rally nila. Pero kendo ko, eh mo na ibalik sigurado ni. Ano? Ano mo nga pulo na yan ah? Alo ko, bubulbok na yan. Bilang ka. Apollo. Po. Winning order na. Apulo na yan ah. Makanan. Waiter. Oh. Dinan mo na akong pop. Kung kasara na, apulo na yan ah eh. Cola. Alak, kutakan, walas ko naman. Siyempre. Ano nga yung bawa? Oh. Bumorder na ng kape, magatas ting pipi. Pipi. Kay restaurant. Mumodar yung kape ating data si Pipe. Wow. Ah, simple yan mo. Oh, balo mo talaga? Sige, sample. O niya. Ah! Tatatay! Pamo, tagin mo rin yan. Gatas. Uy, para tayo ebidyan sipon yan. Hindi pwede. Kailangan ng original. Kahit ang original na gatas. Wow! Eh. Uy, parang ganun bawo na yan. Nakamaya mo na ilong eh. Kumana ng mamodar kape ating data si Pipe. Uy, mo na, may mga palabano. Mga nano. Uy na, akong order. Sige. Lulubya. O siyempre, kalang-kalang lumwal yun. Eh. Ano ba, tatay? Tatay, ano po? Aray! Ako number eh. Ako number. Kamurin-muri yan talaga ini. Uy, tapay mo rin. Kaya musik mo rin suso. Uy, tapay mo rin sinalaga ka. Hindi
Isa ko, magatas sa magatas eh. Magatas? Mo, magatas sa magatas. Mga ano? Oh. Ano ba ba? Katatay, ano pa po? Wala mo, saan mo na rin ko? O sige, sige. Pagkatato pa mo ka rin ang kantang kapampangan, di na mo rin Mr. Bong manalo na men. Oh, bagay. O, dakalabalong kantang kapampangan din. Boy, ka naman. Siyempre. Kailangan ita mo lang makantang Tagalog ang pong English. O sige, Yan yung problema. Oh. Nanong yan? Mag-request na rin ako manangyel. Ano sinabi? Atin karako. Alako pala din eh. Ay, sabi, ikay pigarin milaban eh. Milaban ko karo dua. Nano? Milaban kayo. Ay, kaya ba nila? Wow. Ako, boss. Sagli! Bukod ba kayo ng Florida? Yung sa'yo ayos na rin. Nandun. O siyempre, ano nga tersyon ako? Kaya naman kantong bukas soy. Ano? Kanta! Ay, kanta mo. Sus Maria Joseph. Nandun po manalo po misti. May laban la. Hindi mo ulaga, ibabayan po lalaki. Oh. Ngayon ka no, magkatayang Tagalog. Dako. Akalabi ka? Hindi ko pa gani eh. Ay, maganda ka? Magkatayang Tagalog. Baldog mo yung kapampangan, Soy. Baldog mo yung kapampangan. English ka, Soy. English ka, Soy! Nano? English! Nang hindi? Magkatao ka Tagalog. Oh. Kapampangan yung Soy. Oh. Baldog mo yung English yan. Balong rin mo rin sabihan. Ano? You mean to say, I can sing in Tagalog? Ako. Bago. Ha? Balong rin mo rin sabihan. You mean to say, you sing in Tagalog? Yeah. I will transportation in English. Bakit? Ng transportation, Soy. Yung buri na sabihan, translate. What translate? Correct. Pareho ko ang mga nakapunto. Bakit? Translate, transportation, pareho yan eh. Kapaliwanag na eh. Halimbawa, mga sakyanan jeep. Oh. May sirahin jeep. Oh. Tinransfer na kagaya ang metro ng jeep. Oh. Transportation nila. Oh, sige. Transportation. Ang ganyan-ganyan pang? Yan nakamo nakalalaot. Ito manabo ko pag yan. Kombo. Mga namin mo rin sabihan. Magkatao Tagalog. Oh. Baldog yung kapampangan. Oh. Baldog yung English. Translate na yung English. Translate. Wow. Yes, I do. Yes, I do. Nakakasal ka mo rin. Ikaw po maging urado. English ito. Kundi man, Soy. Kundi man mo. Very simple. Hey. English mo, English. English! Yan ko yung... Wala ko kakanyo na ba? Oh, yan. Papangan. Iro! English. Sweetheart. Basta English na ako, malayari ka na ako. Ikaw ang buhay. Papangan. Ikaindig. English. You're my oxygen. Kakakainin. Bakit bakit? Piyesta ngayon yun. Dahil may medical leave ko kayo. Ano oxygen? Na-medical mo siya. Nano nga sinabi mo? Hindi, na sinabi mo. Ikaw ang buhay ko. Oh, na sinabi mo. Ikaindig. Oo, nung akong day, mamamatay na kayo. Hanggang na kayo mo. Na kailangan nyo. Oxygen. Oxygen! Gusto na po? May ganon ka. Sakin na. Sige. Iro! Sweetheart. Ikaw ang buhay.
oxygen. Puso? Kabalo na, kabalo. Kabalo na yung maray, kabalo na yun, may gari. Saka may painapin. Pawag manirapan ka, di ba na matsura? Siyempre, mani na. Siyempre, isipan di ba, umikakali ko. Puso lang. Bisa lang, ato na kayo punta akong ipan. Ate! Natirang tiyari. Hindi niya pa. Cheche, kabalo na yan. Puso ka luwag eh. Mga pese! Maligo may, ida na magas mayo ko. Maligo may, ika bakit? Puso atin. O paliwanag yan, makanaan niya may kingat eh. Oh. Imbia na rin tao. Oh. Dugtong-dugtong yan, kune-connection, tight-tight. Tay-tay O, naman. eh kung mabiyan puso mo, nung malaking natin mo, maret. O, kung mabiyan ka. Story tatang. Ano pa na rin kaya kanila, gidoling may nelaban na rin eh. Ano pa siya naman tayo nila? Wala nang kuko. Pareho kayo pa no. O, hindi mo naman, babakang manuala. Oh. Ano pa na rin kagawa mo ngayon? Oh. Uling makatayo kayong kikiyam. Pare. May simulan niya na. Bakit? Hindi pa mo na kung kita mo niya. May supot ka pa na pingin. Ano yung supot? Aba, Diyos ko, may kamari ko, ikatuang ko yung asipin na ko. Kamuha na ka na ako? Bakit? Gusto na kita, ano? Nituturan ko kayo tut mo. Wala na siguro tut niya. Sige, sige. Hero! Sweetheart! Ikaw ang buhay. Iinggit! You're my oxygen! Puso. Ate! Liberate! Ganyan naman yung libre. Ako ba nanulit sinabi mo? Puso. O, nasinabi mo. Ate! O, baka rito, tumibay nga tayo. Dami nung nakang minumalakal doon. Ang dapat mo inuman. Libre. Liberate! Sino kayo ko eh? Eko, pamo, manal tayo kong tibe. Kaya nga kita po tayo sa tibe. Ano? It's liber lover. Boy? Ay, nanaroben, may kapira yan yun. So, kayo na nagdana mo kaya Ben? Oh, yung may sambot. O, tayo po mature yung may sampo. Magsuro na ang pustahan to. Sige, Lagi na at sampay mo kayo, di magkumasante. mugo na ka, Ken. Sige, ikang gulo, maninayin na ka. At ilang request din nga Aguman Angel. Angel, kapagbangat mo eh. Yan naman to. Kaya, Angel English yun. O, wari, pagkasabihan din rin nga ngarganing pakpak, pekpek. Nakasol, bisan pa. At ilang request din nga Aguman. Nani-request Yung na. problema, yung request na Tagalog yun. Ay, pasensya na lang po. Bakit? Kaya po makapagandang Tagalog ang pong English. Buti ka makapagkanta. Because I am not in school. Ay, pero nung dahil mama eh. Huli mo sabihin, yung Tagalog, English on the spot, kapampangalan ka. O siyempre, kita magandang Tagalog eh. O sige, Pamo, nani-request ka. takanong pusong bato. Ha? Nino naman ini. O, batihan mo na lang, kapagkilan mo kita. Babatiin ko sila lahat. Ay, nakasulat. Ay, kung loyo sing yan. Batihan mo yan, nakapakan yan. Happy! Happy! Siyempre, ha? Happy birthday! Yan! Happy birthday! Lisa Sikat from District 5! Happy birthday. Alam mo ka lang ba, katumaya? Happy birthday, Lisa! Sana, ay habi mo kayong manalayin na sana dasman mo pa yung dakala na birthday. Kasama na doon dala na banwa. At sa banwa, masaya ka din eh. Yan. District 5. Stage 5. 3, 4, 5. Malaw-law yun. Sige, sige na.
Basta daldaman na request na rin kantang Kapampangan. Nano yung wari Bali po, nakal na kaya pong kakantang Kapampangan ini. Pero, kami pong kauna-unang minunang kinantang Kapampangan. Huling ikay pibiyasa ng English ang po Tagalog. Yan. Nano yung kanta? Nyay tayo na yung pusong bato. Nano ya? Susong bato. Awa, kapampangan eh. Sabihan na ka rin combo. Brad, magkanta kami. Tagalog lang, Tagalog. Tagalog kayo, Brad? Ay, putang ina. O ba't kayo Tagalog? Saan kayo nagmamaraton? Kasama niyo? Kasama? Ngongo yan? Ngongo ini pipita. Sabihan mo yung kantata ka ngongo. Nga. Ang dami ah. Okay nga lang. Susong bato. Ano mano? Hoy, Pipi, po tayo na yung balo yung susong bato. Ano na ba? Anakay! Anakay! Adoy! Susong bato. Paano mo naman ito mga keyboard ha? Ay, ito matino si Aram. Huwag yan paya, pero masanting yan eh. Ay mo, bakit Pero ba? at niya pala sikreto yun. Ano na sikreto mo? Baklayo. Bakla yan? Pero pare rin ba din mo ismulan? Bakit? Kasi po kaya tiging yato kanya-kanya mong hilig yan eh. Nangungilig. Ang babae talalaki mahilig ka kang brief. Siyempre. O rin babae mahilig ka kang panty. Natural. Pero rin ba din alwa hilig ka rin? Nano? Tiba. O tiba. O siyempre, kang tira, sugar back. Ito na namin makayabi, ya kanya ka. Okay na. Liwas-liwas ka na. Ay, nagjulat. Ali, liwas-liwas ka na. Balik ka naman. Partner ka tayo nagjulat. O magulo ka eh. O sige, ninong muna magkanta. Muna na, kubantahin din dyan eh. Ay, ikaw muna magkanta. Ninong padwa. Ikaw. Ay, ikaw muna ang padwa. Hmm. Pamo, ayos ka. Yan. O ako na ne, kamakya lang. Ay, ikaw muna. Nintutuki. Siyempre, ikaw mo eh. Pamo, ikaw muna. Ako tutuki. Mali yan. Yan. Mulit nga naman yung mga magulo kayo ni. O ako na eh, kamakya lang. Ay, ka na. Yan, susunod. Sabihan mo na yung kanila, sabihan mo na eh. Kakanta kami, Brad. Ayan, Pipi. Nga. Anak pa ka naman, yeah. Liwas-liwas. Liwas. Yamikan likuran ko. Parang ni Ma. Yamikan kinayang kinabyo. Lago.
yung tunay. Nga. Aling mo talaga. Timing na timing. Ay, Mia. Bala mo tila pa request na kaya kata mo nga guman. Ate na ba? Then, Angel. Angel, o nano? Yan naman ka. Ba't na-request na? Bala may tangka, sabi may pa yung kadwatang kanta. Ay, napugya kaming katuwang kanta. Yapin po yung katukining katlo. Siyempre naman. Bakit nag-cheers ko kanina? Siyempre yung katuwa katukining katlo. Bakit nano? Masakit na yung kanong pangayat si Kete. Ama, sige na kapangatya. Ay, nagtutukin mo yung pinakakarap ko sa ito sa tiya na magdalang pangat. Magdala ka bata. Binigyan, musik. Paano eh? Kaya ko pa sinabi ko eh. Ayaw mo pa sinabi? Bala may tang request na rin nga guman. Nano yan? Takano nga, bala may tang awangis mo singer. Ay, atin ko kawangin siya. Atin. Nino. Na, yan tangeten eh. Nino? Bala may iti peregrina. Ay, paano kayo? Yung pagsingin eh. Oh. Bala may tang kayang kantang together again. Ay, paano kayo? O yung burida rin nga guman. Oh. In together again, translate ng Kapampangan on the spot. Uy, di ka naman? English ka pa pangalan ba? Kung talaga kanong ikatang original Poseidon. Balang naman, nakala rin mag Poseidon ngayon. Bulim siya din. English ka pa pangalan ka? Gusto nga Kapampangan may on the spot, malakpak lang ang tao ka rin. Hoy, ating ka pang bonus, kaya nga guman. Kanino? Kaya nga ka nga Mr. Singyan. Kang ingkong loyo Singyan. Atin kong bonus? Ating. At saka sinabi na, nung nga sasagap na kakanuang ko nga tutulak, may kami nima. Hindi ako miwa. Hindi naman, may punak pa yung kay kasagap na. Kamiwa. Ako sinturya naman pala ako sa inyo. Ano naman? Pupunta ka lang sinabi ko kaya ka nakabure. Bakit? Bawat sagap ka, ating kang bonus, ating kang dagdag. Bawat sagap? Hmm. Atin bonus? Hoy, Sagapan mo ko ba? Salamat po na. Kumeto po. o sige, Kapampangan version, together again. Kamasan niya. Puti, Nebi. Talaga natin bonus yan? Oh, pati pa rin nga kuman, Mangyelo. Tama ka niyan? Hmm. Then tao malakpak na? Malakpak na rin. Sige. Sabihan may kang mo. Together again, Kapampangan. Ma! Ano yan? Ay, babay! Tira, samasan niya, Kapampangan. Kapampangan together again? Hindi ko alam. Kanya pwede ba nilungo sana? Tumayatin. Bayo ko matutulong. Magkirating ka na. Sandali, Brad, sandali. Sirakatan talaga sa siya rin tao. Sinabi na rin nga kuman, kapakapit na mo. Napapakapin na. Kasi rin takanungaliway, naiintindihan kayong Kapampangan. Bakit nga nula? Apon. Abon? O siyempre, abon na ito hindi ka papangan. Siyempre, Hindi lang ka. may address kayong Apon. May address kay Kapmagapon. Kung nakita bibiyan ng yung kubo. Kamu ako na. Ako na. Oh, Bulim sabihan? loyo. Bulim sabihan? Apong ka? Translate na yung Apon and together again. Umaga, lalo ka mga bungal kanya. Kamasan mo eh. Pero sigurado ko natin bonus. Patin! Patin, dahil nga kuman, di lang ako. Ako na yata, minuli na yata ako sa inyo. That's okay. O, ako na eh. Kamu ka pa na. Hindi ka ako yan, ha? Machuya? Go! Go! Pakarin mo yung ko, may kumula ka ko. Ano siya? Sige, lasing ko pa mo, malaking niya. Oh, sige. Sigurado na ba? Natin. Malaming ka naman ni Kai. Tuloy talaga? Apon, Apon? samasan eh. Sige. Ma! Ay, tanga. Ngungunay makanda pa. Tuloy na rin. Tira.
Haji. Isa pa. Ako na. Honda Kawasaki. Yamaha Suzuki. Baloto. Rakal Ambon Rusi. Toyota Mitsubishi. Sandali. Time. Busay ka ka? Kaya tayo. Magkalaro na yung ibigay ko mukha niya lang, panyag yan mo. O, sabi ka, apod. O, puros lang motor na yung kita mo eh. Kami nga mo din namin yung gitawa. Oo, kumulala ka pa lang talaga. Betang gitawa ko rin. Puro lang gawa ka po ang betang. Mulala. Kailangan mo po ang betang. O, sige. Nung magaling ka kay transitioner. Oo. Ito nga luwa, naiintindihan kayo apod. Bakit nga mo? Chinese. Chinese. Oh, sa dali pag-in Chinese yan, ba kami tumbukan talaga eh. Nung masakit pa gawa na ako, wala naman talagang. Ay, may kay Chinese. Di pare kong Mercano, yung mami ay bonus. Pagsabihan, may numbalo yung pagsabihan. Hey man! Amen. Agay ka sa lamin eh. Ay ka? Oh? O, yan ka nung mami ay bonus. Yes, I do! Chinese. Chinese talaga? Yes. Ma. Ano ito? Sinto natin ito! Pagalagan! Chinese talaga? Talaga, sa'yo na naman yung Chinese. Sige, isa pa. Chowking! Pansikan ko! Pailes ni Bibihon! Tumalaw ka! Pansit Spaghetti! At saka macaroni! Saglit. Pailes! Talaga rin. Loko, may karoon na rin tao kayo. Paglokon mo kami. Alam mo kayo pangan nyo nung kabayo mo rin pangan nyo ng kuha. O, paglokon mo kami. Paglokong ko kano? Nantipi, sabi tayo po, puros motoring bintang. Oh, Kailing Chinese, puros noodles. kamo, makaintindi ka wala. Siyempre. Bayo mo rin Chinese? Wow. Orang Chinese may lagyan noodle. Nagwakati mga latila puti. Puti. Okay, pero kailangan ka Chinese yan. Bakit? Mga regulya puti. Ay, nagtalo yung request. Ay, napuga kami kalong kanta yapin po yung katugining kapat. Ewan po mama ko, uli po nga, sinabi ka po rin kaya tamo nga aguman. Atila pa po kanong para tanga bisita. Ngayon ko po mama ko, datan niya po kano'y dilima. Kaya po niya po kanong datan niya na polis. Nasinga na lang talaga. Uy, alwa mo po ito. Datang lang, tila po kaya na magaling na singer ay artista. Sino? Dati adere po kanong datan sa Belgranada. Bakit na siya? Ano ito niya? Butin mo anong mete. Ano mete na po yung Isabel, baka yung blackjack na mo yun siguro. Mete na naman kaya. Kung paano sabi yung mete, paano? At yung ko punirala. Ali, bahay tayo kanta italo yung request. Ari nga gumampo, burira talaga nga pasayada kayo getting nga District 3. Kanya, palakpakan tano ang puri kaya katamit pagay. At ila naman tano nga papyalong karengana. Apulo pababa. Nagpalista kayo kaya tagang Parlor game! parlor game. Wala, ikaw nga anak ko. At waya libo kaming premyo. Apulong banwa pababa. Hmm. Wala,
tayo nakamakyado niya. Nakalakan iban, matuwa ka na eh. Hindi pala yung gata. Kapalista ko po dito. Iba yung anak na Yan ikaw anak, palista kayo. Sa kayo, napalista kayo. Yan. Adwaya libon friendly ata. Karayang gabi ade po rin nga kuman. Wawa. Nani, Panwar Games na kasi. Yung parlor games yung ano, balo niya. Samsamang cobra. Bilas do ka nukin. Para ka. Yari ka kaya mga lista, makola. Uy, aywa pa ito. Ano? Bayo may kaluguran mo, ikain mo. Kano, yalan? Iyalan. Ay ba, Diyos ko. At niya naman ganun parapo yan. Ano? Ay, interpret ka yan, bibi. Ano yung first prize? Interpret mo ka nun, ito niyang blower at 2 burner. What? Is it that check? Yeah. Blower yung 2 burner. Yung kasama na yung asawa niya, kahuli mo saksak na eh. Kasi lang mo. O sige, sabihin may tabing ka tatsa-tsa. Ay, nabugay ka man daw ng kanta, istorya ka po kayo ita ka na akong piglolon. At ito nga nagkumpili ka rin pa na akong piglolon. Bakit? Ngaos na po kayo, Japayuri. Uputan ko Japan. O, yan naman naman rin Japan. Malagula. Ay, nagkatsuya po Japan nila, malaguyan talaga, sexy po. Siyempre. Kanya po ako sa ngayon, Japayuri. Pero ngayon ni Kuya, uli nga lang ni Japan at yun ay Japan. Japan? Kaya na po Japayuri ngaos na. Ano? Japuki. Mama, Japuki. Chacha. Chacha. Sabi ko, Chacha, pang Semana Santa yan. Tapos na yung mga naraw. Balong tutugtog lang ng pasyon dyan. Tumutugtog kayo sa pasyon? Tumutugtog kayo sa pasyon? Yung nagbabasa tapos nakaupo ka? Yung kumakanta ka? Yung... sa putong dami. Sinalasuran ha? Wapo yung pasyon nun eh. Pero ngayon Isoy, yung pamamasang pasyon, nakalupag kaya kami noon ng panahon. Bakit? Kaya kami noon ng panahon, yung pamasang pasyon, Oh. dibdiban. Dibdiban? Bagurin mo siya ba nunod kay Salo? Yung ibig sabihan, naman na rin tao yung pasyon. Ba't ito? Unang bayan pa nyo naman yan eh. Kano? Ay, wait ang magic sarap yan. Nam. Pero ngayon yung pamasang pasyon, Soy, high-tech na. Nangete. Then pungaliwa, alilan na tono. Ay, wag ito yan. Hindi ko na yan. Meron mang pungaliwa, alilan na lyrics. Ito ang nilabasan. Hindi ko yan. Anong kami labasan ng manero ngayon? At yung din ng may masang pasyon. Nano? Rap. Rap! Sinaya tayo niyo ko yan. Bakit? Pasyon ka no, rap? Wala rap na lang yan eh. Bagmetang, kasi pinimalit ang anak na. Hindi imana nila panutang. Sisumilan dyan, singilan. Gawa niyo kang kay Mano. Bigla ka? Sabi na. Sige, nay. Mangutang ka ng mangutang. Hayaan mo sila maghabol sa'yo. Sige, nay. Mangutang ka ng mangutang. Hayaan mo maghabol sila si Bombay. Ay, paano mo na yung mga... X-Battalion. XB. EXB. O sige. Kalimutan mo na lang ang pangit-pangit ni Bungan. Rap! Yan saan mag-rap? Siyempre, Pasyon? pasyon! O sige, rap. Pasyon. Magasto niya may balunin natin. Bayani ka pala kanan. Tira! Pasyon! Rap! Yeah! Happy fiesta po! Yeah! Pasyon na! Yeah! Panganyapang spaghetti, puntong marito, macaroni, pagkabengi, pansit canton, at inyapa, puntong lato, yung pa! Iskaya, putboya, eme
Sabi na yung mga niya na lilig simpasyonan. Lampin niya bin, pamayabak, spaghetti, tomato, macaroni, pangadeni, pansit canton, ating niya pang pupula sa. Ang nawarin pa siya. Bigdaga niya pa mo, siya. Kismeya, puntoyan. Kaya pamit yan, eh. Baga na. Haliwakan mo pala kasi. Ngayon sabihan na biasa ka mag-rap. Yung magmayabang ka? Ano? Biasa ka mag-rap? Hoy, pare. Try me. O balang pamusa ngayon ganyan sa sali? Try me? Sige ako mag-rap. Sige mo, yung mag-rap. Bilisan mo mo, baka mga tarap tayo ng animal. Dahan to, dahan na salamat. Rap! Yo! Mag-rap na ba? Sabi. Dahan po, dahan na salamat. Kaya kang pepadalain niyo naman kini. Kaya pamiras. Kalisaran pa mo? Hanggang po ka nung marimla, di na niyo ngelo. Yeah! Yo! Tinabi mo ko eh! Caca! Ba't ako ka nung ganito? Sige. Kini. Yo. Anong nino mo po rin ang nga mabareni, mababating na rin ang mara. At sila po kayo nila anak nyo. Impantunan nyo lang ito. Okay na. Caca! Sabi rin naman, dinatan mo rin. Salamat po. Kota. Naku mo masakit yan, Lug. Ko na rin ka na ako naman kayo. Yan. Nagam soy, liglugan mo na naman din pilan mong ito. Pinuki na naman yung melamin kanyan. Ay, nako. O, Caca! Musik! Sabihan mo, Caca, pwede na yung balong mo mo. Nya. Ipipi, ano yung balong Caca eh. Ano ba tatay? Caca! Teka! O, Sabi ko, Chacha, hindi matcha! Makirin! paglagyan talaga yung ngongongin eh. Nya! Caca! O, Caca! Sabi ko, Chacha, hindi Raisa!
Oh. Yan! Palakpakan naman po. Kanya mapalagay mo. Kaya nyo, kaya? Kaya nyo? Leme, siraya ko yung kayang kayo. Ikapalo. Pagmanat CD niya. Diba natin inis niya? Look at me, ha? Follow me. Paluin niyo daw, paluin niyo. Hindi, sumunod kayo sa akin. Ganyan. Isa ba? Kanya mapalagay mo. Ingano ko? Bumata ka rin ang tindahan ko eh. Ang takos yan mo. Wala mo din kabaryo yung ngayon. Nasilay ka tanak. Isa ba? Wala na timing! Ayusin niya, look at me! Oo. Oras na kang timing, dahil pag-ipang nyo na makatiming. Ibig sabihin, tempo. Ma! Tempo! Look at me! Ganyan ako. Sabay. Tama ka. Yeah. Ay, kasama ka, Brad. Ano ba? Yeah. Kasama niyo talaga yan? Ano mararaig ko? Sana. Susunod, huwag niyo na isama yan, ha? Waray, kusura kayo. Wala talaga mo lang kayo kamasi. Seryoso? Ho! Bako. Wala ko. Ayusin niyo, Brad. Look at me. Wala. Magkano na kayang binayad ko rin? Ganyan lang, Isa pa! Ganyan mo palagyan, kalingwanda na ka, habang ininuso ko, kapag naging sinda, di ba niya makita, memory na kuteta, ang dalilang ka, sana yakarunong, kaliguran na ka. Pending na ka ganito, may hot restaurant, kakuha din sinabi, may dancer of Japan. Nawali na bukeka, lubingan ang magulan, ang
Happy Fiesta. Eric kay katamo sa iyang barangay. At siyempre, palakpakan na excited. Ang mga kay katamo rin ang saman. Angel. At sino po kayo? Alam po sa mga pagwa. Halo ka sa niya. Ikaw na sa barangay. Yeah. Tingnan po sa Liberty Bayan. Happy Fiesta. Abag amaranon aniyang akit daka mamit-bit kang payong papuntang eskwela layon kong linapit meki payong keka amo pang sinabi kota mabasa ka kabang lalakad ka miyagnan katatakbang pagumasdan mo ko at may lina kuman nung balo mo sana kana kong isipan buri kong panita uran enatok nang deyang ketang butit masanting latapas bala mo bale lang umemamutikas nung magswegos ka sa kareng kulerosas bala mo birhen kang kingban wameniba anyang misa na bengin peni na pandaka ika ampoy ako miyabe katangadwa inmasalang bulan aslagana kata lalam naning bala yang selilungan ta abag amaranan aniyang akit dakal mamit-bit kang payong papunta eskwela layon kong linapit meki payong keka amo pang sinabi pota mabasa ka kabang lalakad ka miyagnan katatakbang bago masdan mo ko at may lina kuman nung balo mo sana
kana kong isipan, buri ko kanita, uran natuk nang deyang kekang butit, masanting latabas, bala mo balelang, umemamutikas, nung magswekos ka sa kareng kulerosas, bala mo birhen kang kingban wameniban. Aniyang misa na bengi, peni na pandaka, ika ampoy ako, miyabe katang adwa, in masalang bulan, aslagana kata, lalang naning balag, yang selilungan ta, lalang naning balag, yang selilungan ta. Ingala ganong matuwane, paneniyang malungkot aske, kablasang enaatakman, inglutong maniyaman tingbiye, sumisi kaman onanan, muna murina takman, inglutong pekamaniyaman, amana tamukang adan, mekeni nanang ko tuki kang mamasyal, ing kalungkutan mo bakong alunasan, mekeni nanang koking lelening plasan, at karin ko pagit ka inte ka manyaman, ini palang inanang ko at iniyang balat kenita, etang banda bapo naman sugat iyang medyo makaba, di ba mulala ko obat para diyang mabasa, agyang para diyang mabasa, alayang limunga. Ini palang inarang ko at iniyang balat kengita, etang banda bapo naman sugat iyang medyo makaba, mi pamulala ko obat para diyang mabasa, agyang para diyang mabasa, sapak ng lipunga, agyang para diyang mabasa, sapak ng lipunga. Ating sawag ka malati, mabasa malangi, para tireng pipandiluan, para tireng pipandiluan, retang manamdaman pali, impang-pang nang makapadurot, mengalabong na indiko, balang lumabas tatalbo, balang lumabas tatalbo, sa sakalang mga lambu. Ating sawag malati,
mabasa, malangin. Para direng pipandiluan, para direng pipandiluan, retang manamdaman pali. Imbang-bang nang makapaduro, may katugwa na lenglo. Karindo akakwa bini, karindo akakwa bini, garapata mong sundo. Itangka kong sinambitlan, keti balen kapampangan. Agiyang nanan meng tarukan, agiyang nanan meng tarukan, matena ka medasan. Itangka kong pepawaga, kinliguran tamong bansa. Agiyang masyas kang sagupa, agiyang masyas kang sagupa, lambot ka rin pangabagya. Ako nasa meging kwintas, kingsalo mo makasapa. Bago na lang asasala, bago na lang asasala, ditang adwang mansanita. Ating sawugang malati, mabasa, malangin. Para direng pipandiluan, para direng pipandiluan, retang manamdaman mali. Impang-pang nang makapaduro, may atubwa na nelo. Balang lumabas tatalbo, balang lumabas tatalbo, sasakalang mga lambon. Itangka kong sinambitlan, keti balen kapampangan. Karindo akakwa bini, karindo akakwa bini, garapatang pong suldon. Ako nasa meging kwintas, kinsalo mo makasama. Bago na lang asasala, bago na lang asasala, ditang adwang mansanita. Ako nasa meging tabo, king harap mo hando-hando. Bago niya mong bibiro, bago niya mong bibiro, maluwat mo ng katutubo. Imbye kong delanan, biyeking istorya. Eko pakelingwan, aniyang milyonaryo ko. Eko magmayabang, sikat ko kanita. Dakala ring atakman kong artista. Mumuna keng akalibin, isyaron ko neta. Tikman ko niya naman, i-Alma Moreno. Kay Batselisike, i-Ina Raimundo. Kebitan kya naman, i-Gretchen Barreto. Ing sexing Rosana Roses, eke man si Kasu. O kaniya man ing babaero, sang kana ing biye mo. O
naman it Priscilla Almeida. Huling kalibin ke Isya Padilla. I Joyce Jimenez Ampoy Aramina. Huling ekuno si Kaso igugunutan lang. O kaniyaman ning babaero sagana mo. O kaniyaman ning babaero sagana mo. Tikman ko niya naman Charlene Gonzales. Kay Patseli Sike Ibina Morales. Intawli kong tikman malagong rupa Gutierrez. Inkesal kukeng pisamban Ibelia Flores. Manyaman ng babaero mga lipit ka mo. Manyaman ng babaero mga luluka mo. Busbus yung bulsa mo. Yaman ang sobrang bisyo. Kaya kakayang panwala Keling wanda na ka kalupa mo ning kay apat king malsinta. Manibatan yang mekoka agdula panda ka. Nung balong mo sinta ang yang tinabog ka kaluguran da ka. Pindunda kaking disco Angeles San Fernando. Ating sinabi ka po Tsukaw longga po. Mengulilay ang puso Malambat ay aldo. Ang yang mitampo ka Tandanan mo santa Kamaninayan da ka. Iningat-ingat-ingatan ke matuling mong bikini at sa salikod ke paiti nang benging matutut ko ang adi ko sinta. Sana manwala ka ere sa sungkitan bikini mong sowen e putot negarte. Iningat-ingat-ingatan ke matuling mong bikini at sa salikod ke paiti nang benging matutut ko ang adi ko sinta. Sana manwala ka
sungkitan, bikini mong soen, me pudot negarte. Ere sa sungkitan, bikining maduling, me maong nikotin. Ere sa sungkitan, bikini mong soen, babaw niyang daig. Dalungnum ning begi ani ang akit daka, papatak-ing uran uling maglulamla. Detang hanggang batuin baka sa likod la, ing salaning tilda yang meging suluta. Ati namang dutong masaya't malabong, ing selilungan ta ketiya papayong. Sa nga ng melangi, may baldog king gabon, itang liglugan mo at inugun-ugun. Kaniyamaning sinta, sinta ning hinawa. Emune pipilit nung alane keka. Makananong adyo, pepamisan mo na, kareta ng sweetheart mong bayong kakilala. Dalumdum ning begi ani ang akit daka, papatak-ing uran banwa maglulamya. Detang hanggang batuin paka sa likod la, ing salaning kildap iyang meging suluta. Adi namang dutong masaya't malabong, ing selilungan ta ketiya papayong. Sa nga ng melangi, may baldog king gabon, itang liklugan mo at inugun-ugun. Kanyamaning sinta, sinta ning ninawa. Emune pipilit nung alane keka. Makananong adyo, pepamisan mo na, keta ng sweetheart mo, bayong kakilala. Kananong adyo, pepamisan mo na, keta ng sweetheart mong bayong kakilala. Dening kwento kong pamilyang kuripot, ilang number 1, baryo ning sigupot, ing pekabunso, ing lagyo na baruk, ing pangadwa, ing lagyo na pisut, ing panganero, ing lagyo na Pedro, itatangda naman, yapin i Benito, imara naman, netene po kano, anyaring mitagan, puros lang sanggano. No laman muntang handaan, ero buring karungot man uling kuripot la, alalang kaluguran, potang kai, ilapay matapang. Misan ayaldo, may sakitiyeng tata, yang albularyo mo, ereman pudela, ing penapalda, bulong yamong okra, aniyaing milyari,
Melawos meteya Salitang karton Naneng pekabunso Bang magastos Ibalot tanya mo Dimdam ning koyo Setting el nervo Giyang kapilan Magastos kabalo Salita na mong dyaryo bang makatipid mo Ibalot tanya mo nanarin balo kanita reng ambag Sumobra na lamo Kabuting dimdam ne Ning pangane dili Pinyikwat nepo Ing kaduang pangane Gastos mo naman Ingke kang sinabi Kumata ng bulong Gawan tanyang dase Ibalot tanya mo Ketang bulong sagin Kanita reng ambag Pitnan tanong kambing Mekibat yung bunso Oing gastos keng libing Nanarin balo Ikut-kut tanya ken mi bateng makaburol Tinikdoy at mi bangon nga ng migsalita Bakong lang konsumisyon Ako nang diling Magpanyod king tabon Ke kayunongan Ding anggang abuloy Ikaying pangarap Sintanan ng geko Nung mawala ka kako Mayapang matena ko Gustong makita ka Masaya yung puso ko Alang kalaraman Ate ko bibiro Mate ko man maligaya na ako Gustong sinabi mo Kaluguran mo ko Kapilan me Ibiyeng gamat mo Potang sagutan mo ko Tugigay tatang ko Mamalayi kami Karang pengari mo Kay ba't naning kasal Patalakat katang bale Tuginay kotse Pati na garae Nanupang buri mo Kareng amano ko Susumpa ko keka Itabak mo keng bato Mate ko man Maligaya na ako Gustong sinabi mo Kaluguran mo ko Kapilan me Ibiyeng gamat mo Potang sagutan mo ko Tugigay tatang ko Mamalayi kami Karang pengari mo At nung miswertan ko Munta ko Arabia Samasan mula mong Talnan detang pera Potang muli na ko Pakisabi keka Regadwa mong anak King airport tabi mula Mate ko man Maligaya na ako Gustong sinabi mo Kaluguran mo ko Kapilan me Ibiyeng gamat mo Potang sagutan mo ko Tugigay tatang ko Mamalayi kami Kareng pengari mo Ku pakiningwan Istorya ng rapi Aniyang di natangiyang Menibat King Saudi
Das naning misis na at iniyang lalaki ing magpakamate aisip ng rapi. Tingwaning baril na ting ausandang tikbong tsaka ne tinutok ting busbus ng arong ot apan sinana damdaman day ngakbong o di mandaring illegal possession. Bela ka na namo king ilog niya ume karin niya pa'y lumod baneng agad mate lulundag ne sana king baboning tete o neng aisip na abiyasang kawe. Minuli ne naman ing magpakamate karin iya mikulong king karet lang bale at saka ne tingwa itang 29 biyasang gamitan na baniyang agad mate. Aniyang akwa na ning may sabing pataram isaksak na nesa ketang kayang batal ot apan sinane katmuyang kalawang nung may impeksyon niya gumastos siyang dakal. King pali ng buntok linwalya king dalan ing Philippine rabbit saktuyang daratang sagananan sa panyagad mamisan ing buisit arabit pinorbayang wanan. Saktong-sakto naman lalabas hiyay biki at making kabalbon at nepang kaseksi nganak ko yang rapi at tuna kageti likwan na kapamon ng atsyuta Saudi. Inisip ng rapi rape na niya ibiki paniyang miparusan ketang death penalty o nenging masakit kras ne palang biki yapaing menagkating hotel kang rapi. Kay ba't ning ligaya tikmandang maniyaman ing magpakamate minuli ne naman pangaras na bale miniyarayang awang isip-isipan na ing dapat ng gawan. Tinali neng lubid itang kayang batal tsaka ne sinabit baboning bubungan saktuyang lulundag niyang bigla deng ausan nanak ko yang rapi atin kang long distance. Kailaganeng agad lubid king batal na tsaka ya kinuldans malaguang tinipa aniyang sagutane itang long distance na ing mamaus pala ing misis ng sinta nga naning misis na ako inirapi paniyawat keng kawad ing kakong sarili enak kami mingwa ala ng maliyari pangaratang kuken gawa katang baby mesayayay rapi king aram damana muli nakakeni nga naking misis na ing dewa mo kaku akalingwan ko na banong miragdagan ding nga duwang anak ta malagwat salita bintang ning misis na ketala pangdalan mi pangawal na la king sobra ng tula mi paglips to lips la aputot ne dila irapi balboa Delare Hospital ing kalulong rapi ene makapangan ene makasabi pipiling niya ing doktor ala ng malyari ikwa na rin meten hindi pa
penalty. Pengako na ning sintang kakong liguran King Domingo Aldo na ning kekeng kasal May paluksoy puso king tulat ligaya May kawul ke pangadwa bayo memun kaya Anyang miras ingaldo na ning tipanan Mi gayak at mi sulod kung pangkasal Bigong kalma anyang miras ko lele altar ning pisamban Kakasal dereng haliway sintang hirang Sintang hirang ning ko ikaing mahal ka na ako nung miwale kasiping ko ay mate ko ikaing sampaga ako'y maging ambun ya kung dilig ka balanggat panahon at nung ingbang lumo bigla yang magtigong Kintang kemelana Kintang kemelagas May balduking gabun Pengako na ning sintang kakong liguran King Domingo Aldo na ni kekeng kasal May paluksuyeng puso ko king tulat ligaya May kawul ke pangadwa bayo memun kaya Anyang miras na ingaldo na ning tipanan Mi sulod at mi gaya kung pangkasal Bigong kalma anyang miras ko lele altar ning pisamban Kakasal dereng aliway sintang hirang Sintang hirang ning ko ikaing mahal ka na ako nung miwale kasiping ko ay mate ko ikaing sampaga ako'y maging ambun akong tilig ka balanggat panahon at nung ingbang lumo bigla yang magtigong Kintang kemelana Kintang kemelagas May balduking gabun Kintang kemelana Kintang kemelagas May balduking gabun Din ko palang kasamsaman ting puso mo Aniya pala iwasan mo na ako Ing masakit at tunay pinamdaman ko Kasalanan balo ko alako Sinumpa kang aking kekang sin
sintang liguran. Ngeni pala pinait ning lulam. Sabihan mo nung nining kekang kaluguran. Ako oy kanakong kasangsaman. Din ko palang kasangsaman king puso mo. Pirait me in kanako. Kung sakaling ibalik ya king siping mo, nanan ko pa'y mabibiyek di baboyato. Sinumpakang ako'y kekang sintang liguran. Ngeni pala puros kalaraman. Sabihan mo ne ninoy kekang pagkamalan. Nung yatok ng nakong matisangsaman. Ko palang kasamsaman king puso mo. Pirait me in kanako. Kung sakaling magbalik ya king siping mo, nanan ko pa'y mabibiyek di baboyato. Sinumpakang ako'y kekang sintang liguran. Ngeni pala puros kalaraman. Sabihan mo nung nining kekang kaluguran. Nung yatok ng nakong matisangsaman. Din ko palang kasangsaman king puso mo. Kita puke kami mis ng daton, lalong lalo na nenggat panahon. Alaga nga pansin nung ereng sasarul ay atuki-tukian daw retang mga maru ampong maglipatong katakop ning siling matahimik alagang damdaman nung esuli biyong daretang amo amporeng kuligligay makapagkeketang kilog ning kapulwan lawis-wis ding bati bandang galingaldo masaya na
at inang magpastol king sabana at inang darali at inang magkantay baboreng damula karinda lilimbang ing malukang biera. Kabuklat ning apa glit no man manintun mialiwang pagkabiyayan susuampong kangkong at bungang tanaman ay makaniyaring gyera kalulong kasamak busal ding taldawa kabuklat ning aba saglit no man maninton mialiwang pagkabiyayan susuampong kangkong at bungang tanaman ay makaniyaning biera kalulong kasamak busal ning taldawa makaniyaning biera kalulong kasamak busal ning taldawa. Ing sinta kong malagong maseksi magtindayang bagoking palengki anyang misan iki ke Jollibee sinulod ng imalan makadaster yang alang bikini aniyang mangan kami ning sinta kong hirang ing order na hotdog yang suriso makabayang kasing dagul braso eko makapangan ning lawe ng makatokso sos Mariose ing panamdaman ko eko balo hurguing gawan ko ning bitis na panyikaran ako eko apibat talinog ko king CR 4 minuto aniyang lumwal na ko ilog ning kubeta mi papawas kupang mga rimla mi nanuka nga naning sinta ko asna kong karine sinabi ko kaya mga patakla ko asmeng tula ing kana kong sinta ekyalawe marine ko kaya tinigdo ko tara makota na emo sa paniabian inggewa ko ketang kubeta Sus Mariose ing panamdaman ko
bitis na panikaran ako. Eku api ba talinop ko king CR 4 minuto. Aniyang lumwal na ko kilob ning kubeta. Di papawas ko pang mga rimla. Minano ka nga naning sinta ko. Asta kong kari na sinabi ko kaya mga patatot ko. Asmeng tula ting ka na kong sinta. Ekyalawe marine ko kaya tinikdo ko. Tarama ko tanan emo sa panya bianing dewa ko ketang kubeta. Emo sa panya bianing dewa ko ketang kubeta. Alam kayang ganan ing lugot ning indo. Kikaope nga na supling kang tinubo. Antik ka mong sibol amalati tulo. Malino dano maniyaman kang tuto. Ikaw penganak sukat mong ganakan. Bubuktot da ka pa katangkad danangan. Detang sablang bagi apik ang kailangan. Banking kabait mo wasang-wasang. Siyam kapang bulan at yan ang hindu mo. Dakal ng pasakit akaya binili mo. Menga ni biyang mateking pangabait mo. Paulining sakit ay mo magkano. Yan yang mi bait ka kinya tumisakwa. Malot na keka ing maputing unas. Ing kayang belanan di ka kapuyat. Penese na kekang mayo mo ng gatas. Otang masakit ka ating panamdaman. Karing kayang takde karin na kay duyan. Eya mi patudud eya matapangan. Paulining lingap ke kaanak ng mual. Aniyang malati ko kenu ko sinusu at kenu latakde ring kinawal ka ko. Ninuring minuma ingaduang pisngi ko. Halat yaliwa nunemo induko. Ika at indu mo tutong pikabalwan. Ing tutulang martir king kapibabatan. Mayumong lugod da mayumong tagimpan. Dapoting ablas mo mabait nung misan. Potang matuwa na ka ating panamdaman. Karing ka kung takde ikaying kandungan. Bakong makayablas kingke kang depatan. Hindung mal ka na ako ketiking sikluban. Pangako ko indu potang mirate ka. Ako ing tumanod kaguming siping mo. Ako
luminga, sumawak mi bata. Ang daking kukuan, duyatad daka. Kapagkut mo indo, ako muli na ako. Lan kong lingapan, detang kapatad ko. Uling ako na mo, ing matuang likuan mo. Lumingap karela, kita ng bilin mo. Kasakit na pala, himamang ulila. Likuan mong anak mo, ketiking masala. Nung aking mo, may papanayos na paninintunan day lugod mo karela. Nung datang ng Pasko, ampong bayong banwa, ditak at tinabi, baboning lamesa. Ela makapangan, mi paglalawin, kabut na tutulong, luwa ka rin mata. Sakit na pala, ingala ng matuwa, ala ng mamaplos, potang masakit ka. Ala ng dalungan, nung walang problema, ala na'y induko, ala na, ala na. Tugi kang magpasyal ka na ako, implasdan alben mo. Bamong akiting biye kalulo, bamong damdaman king munting damaring kubo. At nung masalayang bulan, lumakad katang magpasya, lalamdaretang tanaman, dalit katang kapalsingan, tulungan toretang batis, ketang agusda mabilis. Karita ko isit-sit, itang sinta kong malinis. Kumusta ko abe, san ka ba nang galing? Who is your companion sa iyong pagdating? Oh, beautiful lady, manusinta ko keka, pwede pa tayo dyan, oh Harry Manan. Eka mama ko king plastan, sinta kong likuran, karin sumawa kang pamangan, at niyaliwang pamasanan. At nung San Miguel Piriang inuman, laretang bagya katawan. Ay, tutong maniyaman, imbye, kadiging
ang agusdang mabilis. Balita ko isit-sit, itang sinta kong malinis. Kumusta ko, abe? San ka ba nang galing? Who is your companion? Sa iyong pagdating, oh beautiful lady, malsinta ko keka, pwede ba tayo dyan? Oh herni hermana, pwede ba tayo dyan? Oh herni hermana. Sibul na ning arayat, amponing dayat malat, karinda kayikit lipat-lipat. Sabihan mo kang tatang, burigeng katuwagan, kabukas mo may kaya puneman. Oh, malagong first lady, aniyang misan na bengi, lalabas kuking tete, may nagit kung aduang pulong sexy. Ing metong karete, tawuya makabebe, magtindayang baguking palengke. Oh, malagong first lady, limasan keing dagat, kareng gamat, buri mong basibas keing bundo arayat, kasabing wayat se biru kuite, uling ing lugut ko ke kayang menyam bukake. Ining ka kong number one, tiktak yaking kanyaman, gigiling iyarang babot lalang. Ining ka kong number two, tiktak yaking kayo mo, makayapis lip niya ng Sabado. Oh, malagong first lady, ing ka na kong number three, at you ka three, parating makabikini kapitanan bengi. Kasamim wayat se biru kuite, uling ing lugut ko ke kayang menyam bukate. O kang malagong at se masanting keng lalaki, bagay katangadwang miyayabe. Yang miniskat mong malan, makabagets na keman, ing lambaleta na mi bugbugan. Oh, malagong first lady, limasan keing dagat, kareng gamat, puri mong basibas keing bundo anayat, kasamim wayat se biru kuite, uling ing lugut ko ke kayang menyam pukake. Ing lugut kong talise meri pa ningalte. Ante mo ing sumpa mong akong luguran mo, o ba ngeni iwasan mo ko, nanamong kasalanan ining kapong puso, sinta malunos kaka
Sinta sinta ko lugo raning puso emo sana gagawan biru lakwan me ngalang sang kaning puso ko hirang tula ko pa'y kamatayan Nang benying kapitangan ikay alinapan uling ikamoy liguran aniyasa na ohirang kekang akamalang pusong tapat king sumparan Sinta, oh sinta kulugo raning puso emo sana gawan biru lakwan me alang sang kaning puso kuhiran tula ko pa'y kamatayan ingkeng balang penandit ikay keng amiisi makasiklaud kung manangis ante mo insumpa mong akong luguran mo o ba ngeni iwasan mo ko ante mo'y sumpa mo kanako Hening kwento kong pamilyang kuripot bilang number 1 Waryo ning si Puput ingpe kabunso ing lagyo na barok ing pangatwa ing lagyo na piso ing panganero ing lagyo na Pedro itatangga naman yapin po'y binito ing karelang ima metene bukano anyaring bitagan puros lang sanggano no kaman muntanganda antero kuring karungot man uling kuriputla alalang kaluguran potang kai hirapay matapang bisan ayaldo may sakit iyang tata yang albularyo mo ere man pudela ing penapalda bulong niya mong okra aniya ing milyari malawos meteya nga naling bunso salita ng karton ikaw ang tanya mo nanaring balo metibak yung koyo sepingil merugo yang kabilan magastos kabalo salita na mong dyaryo bang makatipinta mo kanita rin ang bag sumobra na lamo pipit ng lang na kung kaluguran kabot din daw
samni ing pangani dili sepingil lepo ing kaduang pangani gastos mo naman ing kitang sinabi kumata ng bulong gawan tanyang dase ibalot tanya mo kitang bulong sagin kanita ring ambag bignan tanong tambing may kibat yung bunso o yung gastos kilibing nanaring balo ikot-kot tanya ke mi batang makaburol tinik doyat mi bangon nga nang magsalita bangkong alam ko sumisyon yago ng dili magpanyat king tabol kayunogan deng anggang abuloy la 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 ing sarul ba't kang tatangko binini ka ko aniyang malati ko makaba yaat maragul paniwala niyo adwaya payebon deng gagamitan kay sarul ko anak kong kasuelo pati ngarit ko manamdam yaka ko alayang kalupay sarul ko nganing misis ko hotang kut-kut ya babalibol ya pa Ikarol aniyang iyang pepa sarul kitang kabuna matikot iat malabong kulot pa 10 minutes kumong sasarul aniyang mayariya maniya pang metro ning gagamitan king sarul ko anak kong kasuelo pati marito magbilibiyak ako alayang kalupay sarul ko nga ng misis ko hotang kut-kut ya mabalibol ya pa
Ayeng sinta ko Ibig natin yung ministro Ibus naman teritoryo Ing laro ng sadam Yang panyang samana Sinabi na kang sadam Mingat ka Ibus kumbere ka Iba't siya ining sadam Sabihan mo Anayang tingkat siya muna Sinabi na kang sadam Mingat ka Ibu't kumerayake ka Iba't siya ining sadam Sabihan mo Anayang tingkat siya muna Sinabi na kang sadam Mingat ka Ibu't kumerayake ka Ating kong akilala Ing lagiw na dayana Maputi at maseksi Okay ang karomansa Ayos siyang kalistulits Manipsi biyang gilagi Maniaki siya pala Ing buisi Aniyang min sa nabingi Ikit ke melerya Magdala yang reseta Sasali yang panulo May ayat yat may putla May ngasla ya pamata Tutuloy ya palay Dayana Idayana ang meron niya at lalo na'y titig nama niya mo para masaya Idayana maniyak siya aniyang minsan at bingi Higit kelele-erya magdala yang reseta sa saliyang panulong May ayat yat may putla May asla ya pamata Tutulo ya palay kayana Idayana number one ya At lalo na'y titigil kama Unya mo babasayan Idayana maniyakis ya Aniyang minsan at bengi Bingit kelele-erya Magdala yang reseta Sa saliyang panulong May ayat yat may pukla May asla ya pamata Tutulo ya palay kayana Maniaki siya'y dayana Tutuloy dayana Bugpagkilinwan, istorya ng rapi Aniyang dinatangyang meribat King Saudi Kastaning misis na at iniyang lalaki Ing magpakamati aisip ng rapi King waling baril na ingawsan ng pikbong Sa kanay tinutok King kuskus ng araw At papansinan na
damdaman day kakbong o ta di man daring illegal possession. Isip ng rapi, kinilog niya umi, kariniya pa'y lumot, paring agad mati. Aniyang luluntag ni, kinesabing tete, bigla lang aisip niya biyasang gawin. Kabang lalakad niya, kingdalan irapi, saktong-sakto naman lalabas iya'y bigi. At neking kabalbon, at neking kaseksi, at neking kaputing malagong bigi. Isip ng rapi, i-rape nan niya'y bigi. Paniyang miyaturan, kitang death penalty. O ding masakit, krasne palang bigi. Yapaing minagkating hotel kang rapi. Kay ba't napunitang istoryang manyaman, minuliya bali ting magpakamatay. Gulam-gulaman na nung nano'y gawana, isip-isipan na ba niyang kagat mati. Kabang lalakad niya, hingdalan irapi, apagmasdan po ing Pilipin rabit. Sa galanan sa banyang gadong mamisan, takmi daling rabit, kinorbayang wanan. Binangwang balisong at neking kataram, isaksak na nesa panyagad mamisan, at biglang aisip-is na yang kalawang. Kinangwayang lubin, hirapi, balboa, sa kanit tinali, kitang kayang balik. Aniyang uminepo, ting magpakamati, biglang ting minawos, kaya pinglong distance. Nanap kay Arapi, ako ing misis mo, paniyad kong patawad, ingka kong sarili. Inggewa mo ka ko, akalingwan ko lang, hotang muli kakagawa katang baby. Matulid asabi, pinuli ay misis na, enlapang tanan, di paglus tulid lang. Akinis Manila, Irapi, Balboa, igwa ng nilagnat ning magpakamati. Matulid asabi, denare, ospital, habang tututukan, nepuning doktor na. Sabeyang pipiling nga nang magsalita, ala nang malyari kang lapi Balboa. Sasabong kong manok, maninton ko kareng matalik mo po. Nung sasabong kong manok, maninton ka kareng matalik puno. Nung ganitang sabungan, ulukan pa simbot munongan, maninton kang kang ilaban, alasari na kanita ng sabungan.
Bulbul tulatog ning manok, yatang ebunin sa bukot, imburida ting mabuktot ting paraking mapupukpuk. Bulbul tulatog ning galsa, yatang ebunin dumara, burida ring talasawa, itang madikdik mayalsa. Isa kang lumbe lungkot, munta ka bandang pigulot, akit mo retang mo, si titik-tik lang ang matugtod. Bisa kang lumbe saya, munta ka kanat bang sapa, akit mo retang baluga, kakawelang sa kindata. Imo ni Kuy Lorenzo, inuli lang barumbado, erebo ring sabiyang kakunan na nuing